pasalamat ko ay nakakahalin ako dito sa Philippines. So, kita sa London? Because London is not falling down. London is not falling down. Baby! Bunga! Amo mo naging plite mo sa amon? Napanampang kwarta. Ay, bigo! Nasalig sa didamo sa kwarta. Mangarano, Amo tito, na. pinakaroon. Paano na? Paano to? Mag-download, paano mag-ampang sila? First time in London. Yes! Grabe. Naka-booking ang Labugay Boys TV sa London. Ano Yes. ka nila sa mag-contact? Ikaw sa ano ba lang aging invite kita diri? So, ay, dito na ito kami. Hi, Joe! Take note, mga bisyo sa ako na sila. Nakakontak ko sa booking ko na nagi. Show sa nga nga mega, mayaman, napasli. Pagpanaot na gina sa airplane, nakontak ko na sila. Muna ginagawa na balabay. Yes, actually, napasalamat ko ay nakakahalin ako dito sa Philippines. So, kita sa London? Because London is not falling down. London is not falling down. Hi guys! Sisters! Yeah! Huwag kang makabalik. Ang namin maging sa London kay mga lalaki, mga kudaw. Yes! Mga bitch Kudaw corner. na! Kudaw no! Yung mga braso ko dahil kadako dahil. Ay! Kadiri na ako mabatsagan ang kanami kung ano katugnaw sa London. Relax, sisi. Relax! Ay, of course, nabalitaan ko din sa ato, ginto ko anday. Isa ka restaurant, manamit ang pagkaon at ang ilang coffee. Yes! True. Kung ano ba mo order lang, waiter! Ay, hindi. Dali lang. Ang gusto ko yung coffee, yaya. Hindi ko yung mga London yung coffee. Doon na-miss ko yung ang coffee sa Pilipinas. Ay, Dahil. depende. Hindi ka makabala ka. May minoma sila para sa Philippines. Talaga nation ni Ari na din ang mga coffee kung gusto mo. May nilai, may 3-in-1, may kape. Yes. Kung gusto mo, copycat na din. Abo, siya. Ay, sa mga ganyan na pagkita ko yun. Kaya manamit, Yes. video ang coffee sa Pilipinas. Kaya ano pa ginulat? May-ari sila din. Kaya ano pa ginulat ta? Mag-order na ta. Waiter! Copy! Yes, made from Philippines. Oh, mga bisyosa. No. Yes, so kami ang matitik. Hoy! Dagdaga ang po. Ay, sorry. Sorry gani guys sa abi na sa London. Kami ari kami sa Pilipinas. Ambisyosa pa kami. Okay guys, no? Wait, no? Wait, may kaso magpalundon-lundon tayo sa Philippines. Saya ah. Ano nila yan? Sa format, social. Ano ba yung order nyo? Ha? Ang order naman puli. Kato hindi tayo mapuslan di. May tabaga ka pa daw, gaya kami din mo. Cheers! Pakita tayo po guys. Bugay boys. Sa London dala pa naman ang tasta sa Pilipinas. Kandali ito wala man yun. Ambisyosa ka mo. Di pa gas ko. Para natin yung mag-back. Lagi daw plagera. May unod sa programa. Ambisyosa. Uy, dalaw. May mga cigarettes. Ay, Ay, may sa Philippines na dahil. Came from the Philippines. Dali maging bakal. Dali maging bakal. Dahil sa gwa lang Hey, tayo. you buy it. This is mine. Natawa ko din no. No. Ang akin. Sa London, yan mo yan. Sa London, ay, sa London. Ay, mana. Hindi tayo sa London. Kanami, sa London, kaya mga kamuli tayo. Oy, mami, sa London, pwede ko naman Sa Hindi. London, Hindi na tayo sa London. Dahil sa London yun ang bubuang mo dahil. Dali lang yun tayo. May talaba sa London, no? Social sa London yan. May talaba. Ang laba ka dito ko dako, di income mo yayabis ko. May talaba di. Maubos ko niya ang laban ko niya. Latawa sa London. Talaba man ako. Mayara kita ginorder nga bag-o, kumbaga sa English, dried fish. Hindi. Fish fillet di El Nino. Fish fillet. Fish fillet di El Nino. Waiter, where's the fish fillet? Oh, ma-order, pag kita kanya ang coffee, Fish fillet di El Nino. Order fish lady para sa mga sexy lady. Fish fillet di El Nino. Fish fillet, fish fillet di El Nino. Ah, fish fillet di El Nino. The El Nino man eh. Oga. Ano na? Oga. Dalin nyo, ginaday. O, ano? Yes, busog-busog na kita yung mga mega. Yes, kaya pag inulat na mabayad na lang ta. Hindi ka mo kabalak. Relax. May kwarta ka da? Ako bahala. Ako mabayad. Bongga, mayaman ang mega. Ano ka na kwarta? Relax lang. Day, 10,000. Bongga.
Amo mo naging plite mo sa amon. Napanampak kwarta. Oy, bigo. Nasalig sa didamo sa kwarta. Ang garano. Amo Tito, na. ginakaroon. Ang obra nyo kay sungad lang inyo permi. Tantawa. Ang kwarta hindi makita sa sungad. Kinanglan, himuon gid. Paano gani? So ano pang ginahulat nyo? Download sang Sunny Game apps. Sunny Games App! Bongga yan! Paano na? Paano to doon kami Mag-download para at paano mag-ampang sila? Yes, kag para maka-income kami, Mega. Okay. Tuduan pa Excited mo. na. Are, lantawa. Dali lang, sampang explain ka, sundon ko para makadasig ako download dai. Okay, pamati ka mo ha. Amo ini ang Sunny Game. Madali na lang kag-ara na ini sa Apple Store, kag Play Store. Sa subong, i-click nyo anay ang link sa comment section. Kay bago pa lang kamo sa game ini, i-click nyo anay ang register. Ako may account na, gani diri na ako sa login. Pagkabukas nyo gid, amo ni dayon ang inyo makitan. Dragon Tiger Plus, Red and Black, Fruit Slot, Dragon Tiger Max, Color Lamp, Fishing, kag 88 slot. Kag kung naka-register ka na, may libre ka dayon nga 5 coins para makahampang ka na. Kag kung dako nang nakita mo, pwede mo na gid dayon i-withdraw. Diri mo ibutang ang amount nga gusto mo i-withdraw. Kag diri mo naman ibutang ang GCash number mo kung sa din magasulod ang kwarta mo. Ote, nabalaan nyo na kung paano makakita sang kwarta. Tapos pa na gali, mag-download sa Sunny Game. Yes, ako yun, dahil naka-download ako sa nag-explain sa that's why dako galing yang income Pero dai. ako karon mapatundo kasi mo paano mag-download sa Yes, Sunny Game. bululigay kita Pero data. apos man lang gali, apos maka-income. Tapos makakalagaw ka pa sa around the world. Tama na nga istorya. Hoy, Sa ano pang imuon naton? Mag-download Download na na sang Sunny Game apps. Yes. Okay, inyo na na. ay, bongga, 5,000, 5,000, Mega. kita tayo, Mega. Thank you, God bless, ha. Kung hindi sa Sunny Game, dahil wala kami katilaw sa Ay, imo thank you so much. Yes, tama kinabudlayan. na na. Sa liwat, mag-download sang Sunny Game app. Huli na mo sa mga Philippines. kalabugan. Wala sa Philippines. Bye! Huli sa Philippines. Philippines, may pliti na kami. Bye! Magi, dali Okay, bye! Kapalay! Dili na kami. Hello, thank you. Thank you, Sunny Game. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay